aton permiya ginuwawarasan indamo maputos. Ang aton idolo mahusay nga board member. Waray ba mahupay sumayaw, mahusay adanay ang tanan sana all na lang. Waray ba pasayawon kundi anakon BFF nga mahusay nga board member. Nuwagalan Honorable BM Estelina kapapatisan anatong bisita nga asawa former mayor ng Romblon ganyan na businessman na yan manibra pa nila nuwagalan Sir Robert PL. Okay, atong tagan yung masong kalapang atong bisita Sir Robert PL ganun mo okay na sumayaw Sir magaling na sumayaw Sir Robert pero okay lang yan tuturuan pa yan mapapakan pa dyan mapapasama okay lang sige once again our board member PM Cristalina and Sir Robert PL. Kultura inihat kaparay bisa kinapatasin tulungan lumabay dili susunod ang kapay mga pamilin lagi hapong bisan sa ay makupay sa sarayaw mga panayang bisan habang nagigirasyon urat sa lagagang bisting nga sarayawan magigitang rasa kita halikan ay hindi maparawat mga bigawan sa rayawan ay kurat sa mga halaga at kalinaw kurat sa dagat alikutong isa ni isikat iraw sa minahamagapan kurat sa atbang pagsigang hindi naman matandaan sa kay marekat sa kalugingan kaya di mo mapili na rin masayaw ikikilaan. Masarayo ang kalimayan ng Paris Sumaling Malaya Sige ang damdang itong ibigara Mapupus pa ito galing ng patulimla Ang araw at damdang ay bangin masukanan Yan ang pinpang sayaw Matugag-gamurat sa At kamagahanaran ng kinahalalis ka Dali ang kayo nasukat Napagkasukat sa kato ng biganan Ayaw kita magkinalaman Kaya mga kurawan Animos din higay-higay Hindi ko magkikilay-higay ka pa Nasa gawang unahan ka Animos mula na lang Hindi ko makakadarasanin sa kagay Ayaw pauwi Maragin sa mahal kasi Kagarahan di ko misbayan Hindi ba ko magaling karya Damay ko sa pagpigahin Magkakaroon ng kapirahin Manikuloy ko Ayaw pauwi Nagsirikahan ko na ako na ang hindi ko ay ano at ikanat nagpapagkahapon dahil man kanino alam ko na siya man at hindi karuya mabutak na hindi na buhain mabulat sa kong sa maragin na
Lakatay-day alam ko na siya man. Diri ko na doon, ikaw mapuputyan. Bisan masakit, hinihapon ko ka. Pipilman mo kay kaguyan man. Bulag mo ka na, hindi ko ka nalaglag. Hindi mo ba, hindi kalimtan. May kapalalit mo, maling ka ako. Ikaw karawato. Kung namamatikan ko pa, karna kurang sa nasulot na dayo, aapon mo na muna ang iyo, na may sayagan ang aming lupa, nagsasayaw kita na. Nasayaw ako sa unang kilala, mahusay na nalagas, nagsingang nisnisan ka na. Nagsayaw iyan ang kamartin, mas ilang dinig na hindi. Thank you so much, Honorable Cristelina, ating board member, Kasugatman, and even partner, Sir Bougainville from Manila. Thank you so much po. Thank you.